Good morning, Tigers! It's time for our random subscribers shout-out. So like shout-out Rami and Shadow. Thank you, Mr. Rami, for subscribing. If you want to subscribe and be shout-out on this channel, click the red button and the bell button. Ito po yung waterfall. Tapos, ito po yung isa na hindi ko pa tapos. Parang kamukha din po nun. Magkaiba lang sila ng bulaklak. So, hindi ko pa po tapos. Nice. Opo. Okay, napakaganda. Napakaganda ng mga painting. At least nalaman natin na yung woman behind ng ating painting, no? Alright, so... nabanggit nyo kanina, mami kayo, lagi kayong busy, mapagod, nagpipaint pa kayo. Ngayon, ang kagandahan, ano po bang gamit nyo na ating products or food supplement para makatulong sa araw-araw nyong chores bilang isang mami? Ay, opo. Ano po ako ng Ultima C. Yan po talaga number one. Lagi kinong in-order kay Ma'am Kesa. And then yung pong Creep. Crypto organic. Opo, at saka po ano, nag-order na rin po kay Ma'am Kesa ng gluta and saka po yung virgin coconut oil. Ah, yes. Yun po. So, yung virgin po, coconut na yun. Oil. Ano naman po yung mga health benefits na naramdaman nyo nung ginamit yung mga ultimacy natin at crypto organic? Pareho po kayo namin, pati mga anak ko, paborito po yung crypto organic. Opo. Ay, kasi po yung vitamin C mula po nung ginamit namin. Yung nga po una, nung naalok ako ni Ma'am Kesa, akala ko po, parang ako okay naman, may silin naman ako. Pero kasi nung po, pag nag-change po ng weather, nagkakaroon po ng allergy mga anak ko, yung sinisipon, uubo, dun punta agad. Every month, nagdo-doktor po kami. Ngayon po, nung Ultima C na ang gamit, pati po ako yun. Hindi na po kami gaano nagpupunta ng doktor. Praise God. Po. Maganda. Tsaka yung vitamin C, maraming beses na po ako niyan iniligtas. Kasi, takbo, sabi naman kaya sa pagpo daw nakakaramdam ng... Kasi bawal ngayon magkasakit. Diba ba? Parang makitilalamunan mo, tapos para kalalag natin. Dinodoble ko po yung Ultima C. Awa naman po ng Diyos, nawawala po siya. Mga 3 days ko siyang dinudubli. Umaga, hapon. And then, nawawala naman po yung pananakit ng lalamunan at saka po hindi natutuloy yung lagnat. Kaya po, maganda po talaga. Inire-recommend ko din nga po to sa mga kaibigan namin dito sa Camellia, yung Ultima C. Yes, maganda po yan. Kung tuloy-tuloy, maganda makatulong tayo sa kababayan natin because of this pandemic. No? Kaya healthy ang community, healthy ang nation. So, yun, maganda po yan. So, napakaganda po ng ating segment ngayon. At marami po kami natutunan na kung paano nyo po ginagawa yung mga artworks nyo. So, mamaya papakita natin yung mga artwork nyo. Ang ganda, no? And then, ngayon, magkaroon tayo ng reaction sa ating mga, sa ating audience. Audience impact. Apo. Or you could, about the painting na pinakita nyo. Ayan. Apo. Ayan. So, yan. So, mag-on-cam po na sana yung mga, natin. guest natin and ngayong gabi, can you open your camera para sa reaction natin sa mga painting ni Ma'am Alexa. Ayan. Remy po. Remy. Alexa. Yes. If you could, So, ang gagawin natin, po ako ng mga, nyo, ayan. Ano yung reaction nyo dito sa flower nito. Ma'am Kesa, what can you say about this? Asan yung kalbe ko? Yes po, Sir Mike. Thank you po dahil
sa pag-invite niyo kay Mami Remy. Yan. Ay, paulit ma'am, naka-ano po, nag-e-echo. Nag-e-echo. Ay, sorry. Paki-ano lang, yung volume ng isang unit. Yung isa daw, okay na. Okay na po, sir. Yes. Okay. Yan, okay na. Yan. So, bali po, actually po, nakita po namin yan talaga yung mga gawa niya. In person po ha, kasi po, nung nagkaroon po ng time na nakarating kami sa, though physical distancing naman kami, social distancing naman kami, talagang mga one meter apart, mga ganun. Pero, nagpunta kasi kami sa house ni Mami Remy. Doon po kami nag-Bible study one time, December. Parang Christmas party na rin ng group namin na Bible study group, no? So, nung estudyante ko po kasi yung mga anak niya, nakita ko na may mga talent yung mga bata. Tapos nagulat po ako na sa kanya pala naman, galing, no? Umaga, parang nasa genes na magagaling pala talaga silang mag-paint. Kasi nakita ko po yung mga gawa ni Mami Remy, tulad nga po niyan. Nakakatuwa po sa kanya kasi simula po nung nag-Bible study na po kami, lalo siyang, nakita ko po, lalo siyang naging nainggan niya na mag-paint kasi doon po niya nilalagay yung mga gusto po niyang Bible verses. So, kumbaga, hindi lang natutugunan yung kagustuhan niya na makapag-paint. Kung hindi, nag-grow po siya spiritually, sir. Kasi, tsaka nakita ko po na hindi basta, sabi nga po ni Mami Remy kanina, hindi yan yung ngayon mo ginawa, bukas magaling ka na. Parang katulad po nung mga talents din natin. No? Katulad ko po, nag-umpisa po ako mag-piano at the age of 8 and a half. So, ibig sabihin, ilang taon na po ako ngayon? 46 na. Years po ang ginugol ko para ganun na akong tumugtog po ngayon. Hindi po siya overnight. So, katulad ni Mami Remy, before siya nag-aral, yun, before she could enter school nga daw po, di ba? Hindi pa siya nakakasulat ng pangalan niya, pero nakaka-drawing na siya. So, ganun po yung, ganun po yung, opo. Kaya, talaga pong experience-wise, talagang experienciado na siya. Pag pinahawak niyo po siguro si Mami Remy ng brush, kahit tulog, makaka-paint. No, kahit nakapikit. Opo. Though hindi naman po kasi ako talaga yung technically kaya kong i-criticize, na I mean yung kung iaano natin. Pero sa point of view ko, as another, mahilig din ako, enthusiast din po ako ng painting. Yeah. Naman ako yata kay ate si, no? Pero ate niya ako. ayun po. Para po sa akin, napaka-vibrant po ng mga colors na ini-exude nung kanyang mga paintings. Tapos, malalaman mo po, makikita mo po sa paintings niya minsan yung mood niya. No? Minsan po doon natin nababasa na, ano siya ngayon? Super happy si Mami Remy ngayon kasi ganito yung parang gusto niyang i-paint. Yun. Parang, yung ano po niya, yung kanyang personality lumalabas. Kaya natutuwa po ako and glory to God. Talagang sabi ko nga po sa kanya, Mami Remy, ang napapapuri kapag ka gumagawa kayo ng mga ganito, ang napapapurihan na yan. Pangalan ng ating Panginoon. Kaya, yehey! Continue lang, Mami Remy. Ito, no, isang drawing ni Ma'am, no? Yung may verse pa, no? Ganda itong flower. Yes po. So lalo po siya na-motivate, sir, nung nag-Bible so study na. Yeah. So, itong painting na to is, ano po ba to? Yung watercolor or ano pong medium natin? Watercolor po. Watercolor. Okay, ito naman nakita ko. Gusto ko na yung ano yung... So, naging ano mo, isang picture, then you translated into painting din, no? Ang galing, no? Okay, what can you say about this painting, architect? Nag-on-cam ka na eh. Ano? Good evening po. Sobrang natutuwa po. Natutuwa po kay Mami Remy. Nakikita ko po yan sa mga posts niya. Kahit bihira po ako makapag-Facebook. Ayan po. So, ang isa po sa pinaka-nakakatuwa, lalo na pagka nilalagyan ng verses. Tsaka halata pong ano, na ibabahagi niya yung artwork niya sa iba po.
Kasi tawag doon, yung mga bookmark, so kitang-kita na talaga na ibibigay niya, no? Kasi ang may nagsabi sa aking artist na yung gawa daw natin, wag nating i-keep, no? Para mag-continue, matuloy natin, kasi as long as you keep your works daw, sabi ng artist sa akin, parang dahil meron ka, hindi ka maienganyong gumawa ng gumawa, no? Pero kay Mami Remy, meron pa rin siyang mga collections, pero ang dami niya pa rin napapamigay, kasi gaya po niya, no, yung mga notes, mga bookmarks, so ang ganda. Tapos ano, napansin ko yung gaya nga ng binanggit ng sister ko, yung detalye maganda. Tsaka nakakatawa kasi na ano, kumpleto siya ng gamit. Kung tutuusin, mas kumpleto pa siya ng gamit kaysa sa akin. 'Yon. Tapos hindi mumurahin yung mga gamit niya, talagang yung gusto niyang gawin, lalo na yung mga Winsor Newton, mga sikat na brands. High-end survive. Oo, yung mga gamit niya. Yung mga sikat na brands, yun yung ginagamit niya. Tsaka totoo yung binanggit po niya about brushes, no? Kasi mas nakakatulong pag maganda yung brush, mas madali para ano. Pero kasi sa akin, hindi innate yung pagkukulay. Parang nung nag-aral lang ako ng architecture, tsaka lang ako namulat na kailangan galing ako magkulay. Siya hindi eh. Meron talagang magmula pagkabata. So, yun nakakatawa na talagang na-hone niya yung art niya. Sobrang galing since bata pa siya, tapos hanggang ngayon, tapos namana na ng mga anak niya. So, kung siguro ganyan din yung pinagsimulan nang marami pinagsimulan ko, siguro napaka parang nakapag-explore na talaga doon sa mga artworks. So yan, napapansin natin yung pati detalye, napakatiyaga niya. Lalo na kasi yung mga ang paggawa ng artwork, yung mapapansin nyo, nakikita doon sa detalye niya yung mga layers, no? Nakikita yung mga layers saka yung tonal value nung gawa niya. Mapamonochromatic yung tiyaga niya sa paggawa ng detalye. Nandun eh. Tapos yung... Ano yung ibig sabihin ng monochromatic? pagka po ano, single color, yun po. Mono. Okay. Oo, monochrome. Ayan pa yung mga ink drawings niya. Yun. So magaganda rin yung forms na gawa niya. So... nakaka-inspire, nakakatuwa na ganun yung ano. And nakakatuwa din kasi, yun nga, kung minsan nakikita ko yung gawa niya sa pinaka-Facebook. Yun. Thank you po, Mami Remy. Thank you po, Ma'am. Thank you po. Ayan, meron pinakikita si Miss Kesa. Ano ba yan, Ma'am Kesa? Sir Mike, natatandaan niyo po na hospitalize ako. Sa po to, sa nakapagpaganda ng pakiramdam ko. Pinaint niya po to. Painting niya po yan ni Mami Remy. Ayan po, Ma'am Kesa, we love you. Tapos, kasi Monday po kami, nakalagay Monday BS Group. Ayan. Wow, so the painting itself also uplifts the soul and the body, ano? Grabe. Tsaka tingnan niyo po kung paano magsulat. Napakabongga po ng sulat. Oh, kahit print, kahit yung kabit-kabit na gano'n, maganda po yung hagod niya. Kaya sa totoo lang po, kung makikita nyo lang po yung detalye, makikita nyo parang may mga, yung mga bulaklak parang may mga freckles pa. Oo, may gano'n siya. So, okay. Iisipin nyo po, hindi siya, katulad po nito sir, akala nyo po ba yellow lang siya? Pag tinitigan niyo po siya, iba't ibang klaseng yellow po siya. Oh, iba-ibang klaseng level siya. Of yellow, ano, may light, opo. May dark. Opo. Yeah. Tsaka napansin ko po kay Mami Remy, kahit still life kaya niya. Yun po yung sinasabi niyo kanina, sir, na may bagay siyang hahawakan. Kunyari ito, hahawakan niya. Ayun. Tapos ipe-paint niya.
Yun, yung katulad kanina, yung parang this one. Halaman. Halaman ba yun? Yung yeah, this one. Tawag doon. Yan! Yung manasapat na bonsai. Yes. Ang tawag po yata dyan, kasi nag-aral po kami mga anak ko sa painting and art class sa Bahaghari. Ang tawag po nila dyan, still life. Yung may mga ilalagay na mga bagay, tapos makikita mo dun yung shadow, saan galing yung ilaw, yung source of light. Tapos doon na, gagawin mo na siya according sa... Kaya na, ang ganda po, sir, kasi hindi po ganun kadali gumawa ng ganyan. Ayan. Okay, thank you, Ma'am Kesa. Ngayon, pakinggan naman natin yung nag-iisang point of view ng lalaki. Ayan. Andito si Kuya Darwin. Ayan. So...